Hello, ako nga pala si Yet guys, yan panibagong video na naman ang ating gagawin at ang video natin ngayon na gagawin ay about sa panibagong funnel, anti-funnel kung tawagin ni Boss Dogs or alternative funnel. No, ito yung isa sa mga panibagong strategy kung paano yung mas mapapabilis na mapalakas yung inyong mga marksman o yung mga carry, no, using this strategy. No, so usually ginagamit to kay Granger, pero since hindi ako ganoon kaalam mag-Ranger, gagamitin natin siya kay Carry. Okay? So, ang magiging battle spell natin para sa kanya is Retribution. And then, we will be using the Veteran Hunter ng Jungle Emblem. Okay? So, Veteran Hunter. So, brief info lang. So, kada KS mo, no, or kada gamit mo ng Retribution sa mga jungles, no, yung last hit din sa mga jungles, no, may plus 50 gold. Okay, yun. And maganda to para mas mabilis nating mapapa-level up yung mga carry natin. Okay? So, although maganda yung bounty hunter kapag nakapatay ka, pero mas maganda ito kapag early game. Okay? Mas nakikita ko to sa early game na makapag-snowball ka at the same time makapatay ka ng jungle. Kasi imaginein mo, every 30 seconds, no? Every 30 seconds, meron kang 50 gold. So, sabihin natin na 30 seconds, 50 gold, tapos 1 minute, dalawa, no? Malaking bagay. And at the same time, meron din siyang damage reduction, damage increase para dito sa jungle, no? Itong jungle emblem, which is mas mapapabilis ka na magpa-level up, no? Syempre, unahin natin tong red buff, no? Tapos normal rotation lang, no? Punta tayo dito sa part na to. Itong hindi ko alam kung anong tawag dito. Mas mabilis siya makakapag-jungle. And then, lalo na pag may kasama kang tank, ngayon mabagal pa ako. So, makikita nyo, 42 seconds, level 2. Wala tayong kasamang tank dito. Talagang solo lang tayo. Tapos, punta tayong mid. So, at like 1 minute mark, no, 1 minute mark, na kaagad tayo. Level 3, no, and then, may con pa yan kasi hindi tayo yung pinaka-carry, no, hindi tayo yung or wala tayong kasama, mas mabagal tayo mga nagja-jungle. Kung makikita yung mga RG, ang bilis, no, ang bilis nung damage, no, ang lakas ng damage nung ating emblem, no, very useful siya, and less than 1 minute and 30 seconds, level 4 na kagad tayo. Okay, so ganun kabilis itong panibagong strategy. Although, medyo bumagal yung movement speed. Kung titingnan natin, gold lead natin. So, gold natin, 1,300. Less than 2 minutes. So, 1,300 almost. Ito na, meron na tayong nimble blade. No? Pupunta na tayong raptor machete niyan. So, very, very useful and very mabilis talaga yung pangyayari ngayon, no? So, knowing wala pa tayong tanks niyan and wala pang masyadong snowball na nagaganap, no? Talaga namang new strategy, and dahil nakita ko na useful to sa early game, no? Lalo na kay Kari, pag naka-early tong si Kari, mas mabilis kang makakapagpa-level up, mas mabilis kang makakadurog ng tank, so, lalo na alam naman natin na true damage tong si Kari. Si Granger kasi, maganda siyang gamitin kay Granger kasi yung last hit nga niya is sure critical, pero kay Claude, hindi ko sure kung pwede to kay Claude. So, comment down below kung nakikita yung magagamit to kay Claude. Pero ako hindi ko masyado nakikita to na magagamit to kay Claude, yung ganitong klase ng emblem, kasi medyo maraming masasaalang-alang or medyo feeling ko hindi siya akma. So, money check tayo, 2,300. No, mas mabilis tayo nakakapagpa-level up. So, ayun mga ka-RG, kung makikita yung mabilis yung nakiklear yung mga minion waves, mas mabilis yung nakiklear yung mga jungle, mas mabilis kang magpapa-level up. No, ako, knowing no, wala akong tank na kasama, ang lakas ng damage ko. Ito yung damage ko nung may raptor machete na ako, pero ngayon wala pa akong raptor machete. Kaya ko na mag-solo. Okay, kaya ko nang mag-solo jungle. So, very useful. Makikita natin to kung gagamitin ba to sa MPL, no? Kasi yun dun, muntik na tinira yung jungle, yung minions. So, kung makikita natin to na magagamit sa MPL, kasi alam naman natin na yun talaga yung makakapagpatunay kung useful ba to in terms of squad fights, no? Kasi dun talaga yung mga magagaling. Pero
sa solo queue, malaki chance, mga ka-RG, malaki chance na useful to, no? And ito na gamitin nyo, no? Ito na gamitin nyo, sa totoo lang. And ayun, sana nagustuhan yung video. Hindi na ito papakawalan. Hanggang sa muli, ako si Reverse Guy. Like, comment, and subscribe. Booyah!